Hi guys, magandang araw sa inyo. Ang vlog natin ngayon ay tungkol sa aircon Honda Civic FD 1.8 2007 pa yung model niya. So, yung aircon niya nagloloko. Minsan may lamig, minsan wala. Napakainit ng buga. So, ito guys, yan oh. Ngayon normal siya. May time lang siya na nawawala yung lamig. Itong Honda na to, chinek ko na yung mga fuse, okay naman. Ito guys, chinek ko na rin tong mga relay na to. Ito yung AC relay nya. So okay naman. Yung fan motor yan oh, ang lalakas, okay siya. Yan. So kaya ngayon nagpalit ako ng aircon compressor assembly. Yan, bago na yan. So ayun guys, compressor assembly nga yung pinalit ko. So, kung nagtitipid kayo, pwede nyo namang palitan ng magnetic clutch assembly lang, kasi yun yung nagko-cause kung bakit nawawala, nagloloko na yung kanyang magnetic. Kaya ganon, kaya minsan mayroon, minsan wala. Kaya ngayon nung pagpalit ko ng aircon compressor, bumalik na siya sa normal. Maganda na yung lamig, hindi na siya nagloloko. Okay na yung ano niya, nasa normal na yung compressor, hindi na nagpa-fluctuate. So ayun lang guys. Pag naka-encounter kayo ng ganito sa sasakyan nyo, huwag kayong mag-alinlangan, dalhin dito sa aming shop dito sa Motek, Mindanao, para mas maganda ma-check natin, para mas sigurado kung ano yung gagawin natin at papalitan na pyesa. So, ayun lang. Like and subscribe to my channel, NNB Mechanics Vlog. Thank you.